Live. Sakit ako ng diwa. Sakit. Ginawa ko. Sikmat. Wala pa kung ano yung music ko ba. Oh. Hello, good morning. Thank you very much. Thank you very much. I'm happy. Good morning. Morning, viewers. Morning. Morning, guys.
Good morning. Shout out, Mr. Dude. Turgy. Shout out, Jim King. Good morning. Shout out, Jim King Morik. Jim King Morik. Jim King Morik. How are you, sis? How are you? I'm fine. I'm fine. Okay lang po. Doggy, Mr. Doggy. You're welcome.
Jadi sama nggak beda ya. Adanya ang pagkakas. Ah, Ano na sa dulong hindi kasi dito pa ano ba pang English. Wala kang bigyan. Wala kami nagsa'yo sumakbo. Tapos naman kami. Sumakbo naman kami ni mama. Kami ni nanay. Ito, alin sa dulong para makbo kung biyahe. Sa Sorry. hello, hello, hello. Oh, puga. Dami na chat pa. Famous ah. Grabe na chat pa. Grabe ba? Kaya nagsinulod ng tanan nga chat di sa piyak ng cellphone. Gaarak. Sana all. Di kay sa piyak ni nabasa ko na ni. Kaya nag-open ko sa piyak naman. Kaya nagtingob sa. Oh. Ah. Just go back. Tapos hindi nakabalo mag-English. Meron pa naman sa inyo? Wala katawag, Malaysian. Tapos hindi nakabalo mag-English. Basi, ano na, ng taga-direlo na mga tambay na kung hindi man kwan, mga English pa, ano. English wala ka. Yan lang sa'yo. Hindi ka tawagan, hindi ko makabalo mag-English. Lako. Pinoy, Pinoy na.
Hindi, ipatuloy ko pa ng gusto. Kung lang nga, ano na sa ulit. Morning. Morning, guys. Shout out kay Lovely. Morning, sis.
Oh. Oh. Then si si Roxanne. Siya. Ha?
yang imo kilay ka datalabo na Marianos, Merero. Wala na. Huwag ka na ba yung ingat? Tanim yun yung rose mo. Ay, sunod na kiga, langga. Hindi kayo matabo. Ano yan kayo hindi? Isa'y kamata, sa cellphone, isa'y kamata, gapatilan. Hindi ay papalikin daw. Bunaw, di ko sino naman. Galit siya. Ay, nakita ko pinagkakilirot ng mata niya. Sige lang. Sige ka na. Oo. Nano ka? Pagpunta ni sister ko na simba. Pupunta mo ni Jet. Nakashort lang sa kanyang kasililas. Tapos ang sulod, di pala, dungan sila sa babae. Sila mga biyan ni Jet. Siya nagdiretso, kumain ng pindok sa mga hingin. Ay, kanungan na lang dali. Dahil Kaya nag-point pa sa adwas, may puntahan. ba, magugulo. May pagkagali Ang simba. Nag-describe na kung paano siya, nakasure. Nakashirt sa sang blue na ano. May abaw, taparan ng bilago. Hindi, sabi ko namin, kay nag-amamo kang tigan, siguro ni, ni father raw. Hindi pwede. Wala, simba. Hindi nga, sabihin ko nga, wala na sila. Ala, sigang ko na sila. Well, ano tamad sa silingan na uma. Silingan na uma, din ako ng sinilas ma. Ngayon ako sinilas, minsan ko ano, ito, mga ano yun. Diba, magsimba, hindi pwede ka shorts, hindi yan, pwede ka kalda mo, sleeveless. Ang bati na, hindi ka pwede ka sinilas. Ito lang, hindi man na yan. Pero shirt, t-shirt na laki yan, hindi man ako nagta. Kaya, ano na, di, silingan tayo ni Nangin. Bago kayo sumama mo kaya na ko, ito, hindi nagkiwan niya na ko. Ang balik ko. Namin kay mama, si mama, yung ko ng hinto sa yung, ginasapsok, mga sapatos, mga ano na, ipan, ginanininingit. Kaya nga, duwa kami na ako mga dinaghan, mga tanan, ako na, ibraya, dinaghan. So, si mama, yung mga gamit niya, ano dyan, mga iyan, mga gamit. Ipan niya, sulit ko na. Siya ko nagtatapuan na siguro nagtatapuan ko na mama pagtapos siya ibig sa pagmatikat. Hindi ko na pwede ko magsimba ko mag-short. Kita ka pa naman ko ni may babae ka ganito. Hindi ko ganyan kita mo sa dahil parang tibok naman sa nagkano ako na. Anong istorya mama? Wala ka nila nakataw na mag-iwan. Nakita mo kasi yan. Kita na May sila mag-iwan, kaya nakadungan. hindi nang may ara na lagi na hintubo si Mangkulin si iya. Lagi na ano na si Mangkulin si iya na kapamagyabi na sa buhay na nagbuo. Abaw, Diyos ko. Pag yung ano ko no, yung palumbos ko ni Mangkulin niya. Nauwi ako to. Di pa nga nagkagigat kung ano pa kami istorya. Dati pa ano na pa gusto na hindi na kantuan na Gloria Pernia.
Ay, si Jit, kape ka lumao. Hubong mo. Garon man to ah. Yun. Ay, hubong. Pwede. Yan, iso. Uya sa ulo. Pero hingin ang ulo. Sige. Natawag ta katukong. Ay, hindi mo, hindi ba tiyan? Wala ko akong Tingin ito sa gwa. init yan. Dito. Ariyo? Tabak pa diyo? Wala nang kay Dominic mo. Ha? Istorya ko sa Mr. Anong desperate to? Ulo mo. Bang ko diyo? Ang sa'yo na kinilang sa mga ang kusyon. Hanap ko rin ng tindong pungko. Oo. Matuloy yun. Paano ko mahirap pinutulog? Wala ka dalap ko nga siya. Ay na nababagod. Nga wala kapatulang. Tawag ka ka. Tapos sitting sila. Natawag ka ka diyo. Pati diyo. Hindi tabatian. Ang big. Man, tawag ko ka diyo sa bintana. Hindi tabatian. Hindi. Wala ko pala. Oo. Nang di na tayo mga clip-clip nga gagmay nang. Sino? Iba ang mga clip-clip nga gagmay lamang ka be. Wala. Wala. Wala da. Ay, karadula naman. Ito mo. Ito mo naman. Why did they? Wala ito. Ginagamit. Pwede sinala. Ako na naman. Ano sa mga tubla. Oh. Dula ba kaliwat eh? Ang busay wala tayo pariyo yan. Anong klase usay ito? Grabe naman yan. Sa Sambongga ito nga, ano no? Estudyante, no? Ay, ba't lang kagamo na sa ano nga, mga estudyante, ah? Hindi na safe. Sa agisan daw, binantayan to nila ya sa ano, waiting shed. Hindi to sa sulod ka eskwelahan. Oo. Kaya ginabuli to sila kuno. Tigin bantayan sa gwa. Ang isa ballpen, ang isa may sundang.
Oh, pabit. Ay, wala. Wala. Hello? Text ne? Hello? Hello, text? Hello. Hello, guys. Nyaga na, guys. Lunch na. Wala pa? Pariota.
Katuloy ulit. Hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. YouTube. Nasaan ano to? Nasaan ano to dala to? Pak, ganun. Oh, ano sila ano? Baboy. Bakit? May ano ko naman, galing kay Marquez. Lunes na 31. Lunes 31. Pula. Ito pula naman si Pula si Saan ka kanta? Ha? Saan ka kanta? Meron, boss. Uy, tumatulog. Sa papel, ginamam mo lang. Kumas sa pelga mo na. Oo, kaya wala to sa may sa psychology, sa mga abogado, Kama mo na. Sa psychology, mo magpaka ko ng mga ano na. Bagay? Exam ko ng mga gama mo, kana ko mga sa medyo na may pagkakilin. May Kililin. ano ka na ko no? Maite, si Maite ka? Ano po sa linggo ni Mary Rose? Maite. Kita ko ba siya wala? Ba siya na mo na yan? Si, si Maite. Oo, na. Kaya matabal sa kapadalo. Gatas yun. Maite. Nakita ko siya kamo na sa cellphone daw. Si Maite na sa gali. Ah, sagot pa lang. Hindi kaya mag-answer ngayon sakto, Gin. Sa laon mo. Sa laon mo ko, no?
amo na ko no, sa mga papakil sa mga... Hindi, magwa ka exam. Magwa ka exam. Isalaon mo ko ng sabat. Hindi kaya answer. Oo, okay, sala na ko no, day. Kung alam ka niya. Hindi, sala na imo pang sabat. Salaon mo na. Salaon mo yan ko. Oo, Hindi nga, ka kung na makapasal. alam na, wala man di sala, alam sa kapasal sa. Salaon mo gani ang sabat. Mais mo ano ka na, day paminta. Amo na ko na Say amo ko. na ko na napugpog. Bro, may nagkita. Nasa tayo kung tignan mo ni Kahuya, kung sa lagi. Abang buang lang. Tapos labay ka mo sa ganyan-inom. Tanda ko may nila po ulit eh. Pero kung naging ka kag... Oo. Oo. Baba, doon saran ka. Kaya naman na isa lang ka siya, pumugubog na yun. Oo. Handa na. Nago. Sige. Pagka-pumugubog ni Mang para Oo. Style niya gani. Magugumog. Gusto niya gani, makakuha. Isa lang siya, pumugubog. Yoga. Kagi ka na? Kagin mo sa. Siyempre lang, agad lang ng piyade. Siyempre, umiyak ka man. Medyo mga kami, asa ko na, pumugubog ka to. Kung sila hubog ko bala. Ay, hubog ko mong. Wala na ginakuwang punto. Hindi ka gani sila niya, hubog. May pahubog-hubog ka na lang. Para Makaahang. Pwede na siya, day. Pwede na siya, day. Dala sa pabugubog. Papampatalang-talang. May rubber band ko dapat. Wala ko dala pungus. Ay, naku po. Bye. Kalipat na. Magniwang blagulpis mamaya. Kain no? Kain no? Muna mo sakit no? Tagamon bala, gapang lakaton. Kung wala sa ano gani, ang gaka lost memory mo ba? Dementia. Oo. Dementia. Dementia. Ano na? Dementia. Dementia. Kanang medyo dabang-bang mga sa atin ka wala. Baka lipat-lipat ka na. Oo. Ang amo ko sa una gani, hindi siya makainom bulong. Ang panty, suksok sa ulo nang. Oo. Daw lapit-lapit na sa buhangit. Oo. Ang panty, suksok sa ulo ya. Tapos gapangihi ka na, itida ka lang. Oo. Ka lang kawigit. Oo. Oo. Tapos pangsok na sa imo. Mamo ka ginanang dugay. Hindi na. Uy, magkaedad ka eh. Ha? Hindi ka magtigulang ha? Masakit niya, masakit. Tapos nga pang lakaton sa wala sa kap. Iyawan kami pangita kundi na sa
Hindi na sa katultol, hindi man sa kabalo kung sino yung ngalan, kundi sa nagpuhalin balay. Ano to? Ang amo, pila na edad niya? Ang taga-amon da, ang iya, Abi ko, alam ko sa amo. amo ko to sa Singapore sa una. May aram da taga-amon. Lagi ka ba para Singapore? Oo. May harapan na taga-amon ng ang iya bayo, yung sulatan ng ngalan niya kag cellphone number. May lang isa maglabay da sa balay. Tawagan ko na siya sa kanya. Nang, ano di siya, no, di pa pang nakaton, gabit-bit baldi. Gabit-bit baldi. Betbaldi. Ambot nga mano sa basi man nag-ub. Kagi man niya yung guyo, di hindi ya karabaw. Kapanuhot-nuhot sa kampo nang. Kikis ama, anahan masupay sa gutom. Yawan pangita, kumaya na ang style nila mo na. Utangan mga bayo, ya, cellphone number. Kaya kung makita, ti. Amo na lang na Oo. parang ako nabula sa... Kaya kung makita sa, ti mabalaan mo man nga, ano sa mo. Ti tawagan ng tayo, nga rin din siya, no, amo niyo. May ngalan man niya. Kumaya lang kayo nagtawa na sa akin, napatay na to. Patay na sa. Pag-umpaw siya, kurang patay sa dayon. Hindi na, daw, buhay na sa katindog. Kay kagi nga ulanan nitan sa nang. Yawan pangita siya mo. Mali. Laki, Ah, na ulanan nitan ay po. sa kampo. Dito nagmasakit sa. Makikilig na sa kaamo man. Alaw, ang lalaki ba? Niya? Kung ginaano man siya, ano man siya sa balay, hindi pagwaon. Hindi pangakig man sa. Wala may mga ano ko to gali. Tanaw di. Kasi nabigit to nga ako ng mga liso kamarang. Oh, bukan. Ito sa ila sa Freeport. Mga marang. Nga mo dagpuan. Tani. Kabay pa dito lang sa balay na wigit ba? Ayun ba?
Malamig sila kasi. Uh, Hey guys, nyaga na. Nyaga na guys. La, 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 la. Wala, barangay Payaw naman, no? Ayan. By bus. Joey Simara. Ay, Barangay bus. Sunto. Banwa. Sa Banta ko na 6:45 sa Biyernes. Sa 21 takpay ko na. Alias Raymond. 42 lakh judges sa mga lugar. Raymond. Sa Community School. Si Raymond. Yeah.
Hmm. Regardless sila ni Bestia. Gila ni. Iya. Ako, ay kay alam sa ko. Mas papa sa simbahan, hindi na ako sa yan ang bansa namin. Ah, hambal yaman. Regards lang. Kilala yun. Oo. Happy spirit yun. Wala. Wala smile. Wala. Mm-mm. Wala. Nabantay ganito si nanay na ano. Nabantay sa iya. Si Mama Lynn. Si Linda wala na. Kasi natulog din. Kaya sumabantay sa iya. Si Nang ano. Ang naisip ko pa nga. Mananong ritual. Kaya sumabantay sa iya. Eh, si
Ang picture nila ko nila ni Jet, ni Damo, sila lang mga pamilya. Pero gin pa, ano yung gin ko niya, gin pa, tawag na, gin pa, laminate. Ano na ko nung ginugay, kada dul-dadol, kung si mami at mamay pa. Dadul-dadol pa. Niya, bray ka dadul-dadol, mga niya ginadadul-dadol, kumis na niya ginadala-dala. Ito, matulong sa kulay, hapos sa kulay, no? Sakit sa pila. Si Mami Jet, siya kay si Lani, Marian pala, si Marian, si Arian. Graduate na sa grade 6, no? Graduate na sa grade 6. Sige nga po, ano na lang kami yan, may be. Ano ako mo kayo, ang bala kay nanay niya. Ano na lang siya? Mano na lang ko niya, may ano na lang ko niya, may be. Sino? So, I see, ano, bata, bala ni, ano, ako ni, ano, Ah, ano, Montero. Madalas ni Janice. Eh, maano na lang ko niya na ito. Eh, tapos, sa kong eskwela, ikaw, Bray. hindi naman, grade 6 lang ang natapos yan na. Kita mo nga slow learner na saya, ng ano na sa tayo, eskwelahan niya, ng ganit ng para sa mga speed. Sila niya, yung ano na ako sila. Yung pelikula, yung pelikula ko maano sa
Okay lang. Limulig na kami ng boss, kailangan pa. Ha? Kung ano mo ganyan yung problema, kailangan pa. Alam ka dito sa mga dala yan. Piras, Hindi magpatama, pinsan. bakon siya. Hindi patama, pinsar. Good morning. Isa na ka. Sino? Hindi na kami. Very wrong. Sa first na. Alam na.
Sibot ko kayo. Ano naman? Sibot ko naman. Ang vaccine na yun. Dito, dito ang patagal si ano, brand na yan. Oo na. Wala pa, ma-search ko. May number na ka. Sige ba na? Ano na, masteral. Kaya sige ko ba yung tama tayo? Masteral ka. Aki, ano niya? Nang maluwa, Sipa. ano gani? Sipa-sipa Oo. namin yung ano kanina. Mami na eh. Meron naman na ba yung ano na? Ah, Ano gani na? Ay, sige, sige. Oo. Hi, Jen. Sige mo. Excuse me, lang po Diyan, sir. ngayon pa eh.
Ginduwa ko pa send, hindi ko pwede. Hindi ko pwede sa isa ko sa section na 80. Then, first talaga yung 40-40 lang. Ato na ano, na success na. Ngayon sa dado color. Pwede lang siya may call, hindi nang everyday na duwa naka 40-40. As in, screenshot ko na send ko kasi. Oo, isend Oh, para ma-send sa iyo. Yes, bala. Nya gagid eh. It's time kain. Oh, day. Laki ka money transfer. Wala. Wala charge sa ano sa account ko. Si oo, sige dahil kay ga. Oo, kay ga ba gamani transfer sa payment sa ano. Ari ago on na lang. Kay para ma dan ako di sa ako na no. Yes.
Ginigalik ka kape. Wala ka na papirmahan ko kayo kaibigan. Away na. Away na. Wala ko kopya. Nang i-fill mo lang na ang 2K para Oh my gosh. Ano nga lang. Nagata, guys. Nagata. Nagata. 1,850. sige na lang ah. Ano na, na-set ko na ang ano. Ang money transfer na Ano na nagkagawa din? Why pa sila Ronald ka ba? Yung mga inaman sa bunda. Sila ka agad bigyan nila. Yung donut lagi ng boy. Sorry. Doon mo? Medyo mag-dream na niya. Kasi kung may kanya pa baklo na nakakagila dahil nakasakit tayo sa kilala yan. Hello. Hindi mo share. Sense sila para sa industriya na. Lunch. Have a lunch. Napakahimayaan mo yung daling na ito. Makakulit ang mga kapalituro. Ano yung subungan? Ano yung subungan? Why sila bayan? Mga na sila pulis. May hindi naman ang kwan. Nirego. Kilala mo? Kilala mo yung ex? Expired na na. Sinala ko lang kasi nirego. Kasi pangamuli pa niya. Kwan. Kasi kami yun. Experience. Deliver, yung pakipatala, pinansyam mo ang babay. Or sa maganda. Gusto rin sa mga kaya sa mga reklamo niya. May bayad naman pa sa Makakwento niya.
Bias. Wala na sa pagpapangkal. Manino yung nagali? Gulang na to. Ano di akong gulang eh, ha? Kulang na nalingin mo. Gulang naman kuya. Pero siya, open pa. Ano ba yan sa talaw? Sa talaw, nakigulang na, kabi mo. It doesn't matter, bye. Nagkiyasag na talong. Nagkiyasag na talong. May kami talong. Kaya sabi ko, isil kayo gabi matindog. Kaya kamu ay humus ko. Talong. Kumuk talong kasi nakakawak sa talong na hindi madunot. Eh, ang mga Oo. kapatid sa mga nakalilang mga kapatid. Oo. Dahil na paminsan, nila yan. Kaya mo na Lunch. Yung masyan. Oh, bento kasi ang dumi ah. Okay pa rin yan. Mga 60. Pero sa ba't yan ni Boss? Yan, gamay lang, pero namutunok na ina. Marizon. Gamay lang para mabukid ka. Tunok ka. Ilok. Katol. Taon. Taon na ako ba ito eh? May bulong na to, oh. Pa-check up ka na. Pa-check up ka na. May bulong. O, yung taon mo kung kasi. How are you? Wow. Wala na, boundary. Ay, hindi na sa travel. Basta ka lang sa pangalan. Kapoy. Hindi magpaka-stress na. Si Mami, yama, okay, ito may player pizza. Hindi magpaka-stress. Wala si Mami, alam mo ng kwarta. Ricardo na eh. Kaya regular. Kasi Ricardo na eh, hindi may regular. Uy! Tagaan na talaga sa lakyan. Ang baya ko nung di gasolina niya mananot eh. Pag mamumala. Hindi, ang dila. Hindi, tanggaan ng gani. Okay lang, basta tagaan yung tao. Paano ka taas mo pang gasol kung hindi gasolina, kundi nga hindi lang suryado. Wait, di ba? Nagagam ka ko rin, baro na. Paborito yan. Manian saglit. Susunod, maluto naman sa kapanapan. May patilawan ka mas kapanapan ni Romel. Ah, masiling naman sa dayo mo. Luto naman liwat. Basto. Panapan. Ini sa gata niya. Ako man kami may kami sa gata pag sa kahang. Ah. May dagat, mga nangatan-ngatan. Ay, alam man kami mga ginapala
katik. Parati ko lang sa Ang sang forward. Ang kahit ang sang sabat kwento nga yung nakita na ano Ang mo, galing nga. kaya mo. Kaya sa bawang forward ito kung hindi siya. So, takbi na mo. Pero kung ilang ko. Hindi nagkikaya ka pang kang. Basi ano katumbal ng ano? Bicol Express nga katumbal. Markadimonyo. Lagi na ito nga kung mo naman. Itanong ko tani. Priso mo na ba? Itanong ko to tani. Pera ko na. Nangayo ko sa no. Lipat ko ng butang na. Hindi naman kamo to sa SMS kag pagkaon ng pagkulekta. Tama niyo sa mga ano, sa October may information ka lang. Talaga ni sa mga Magtanong ka ko patay Japon. kani. Grabing init. Balik ko tayo eh kasi kung ganyan once a week. Hindi na tayo pagbalikin mo. Ara daw sila ni ano ni Alin tani adlaw-adlaw bunyag ni. Wala sila sa duty. Wala sa kanyaw. Sinita nila mas karton. Wala pa sila rin pasugod July, kaya wala sila nag-duty. Until. Kung nag-duty ka mo, hindi sila yung mag-duty kung wala ka kasama. Kasi bigyan to sa libyan eh. Huwag na sila nag-duty. Huwag na sila na ano. Diba? Wala sila sa masama. Huwag na sila na si Bigar. Ano yung hindi tayo mag-duty? Hindi sila yung Dami nilang buka. Na ako mabakal nang. Na? Na? Nang hindi ako mabakal. Nagkakalamansi. Every morning. So kung every morning. ayaw. For ano lang. 4 pieces. Every morning. Para sa acid. Stomach. Para sa acid na. Ano April? Ay, kinagkapo ka man to sa iyo. May message ko na sa akin. Hindi ko lang kaya ko kailan iba. Hmm. Nakakali sa Romy. Hello? Parimika, ikaw ni galit na naman. Kasi muna yung nag-call mo. Uy, sabi ako ginayang po. Mega? Ginito. Inyaga ka na. May success na tayo, amiga. Ang makalakat ka na sa Siargao. May inaragad sa boss mo. Wow, Siargao. Ano tayo? Wow, Siargao. Importante, Mega. Nana mata tupis ka gito. Gusto makadol ng store ni Andy.
Tandaan mo kami ha. Daan mo kami ka. Ano? Kapag. Ay, kung pagkita sa imo, kaya ako na lang. Ikaw ng puti. Das, kung pagkitaan ka para sa imo, kaya ako na lang. At least kung isa lang ito yung makita, kuya. Maawain niyo ba? Share. Oo, yung nabulutingin. Ma'am Gemma, may pamangkot o dala? Yes. Ay, ang deliver lang, hindi niya dapat akong training, doon ko na sa Marsha, dapat doon na may bakulod to Marsha. Pila naman ang pitis ng bakulod to Marsha. Sulod. Kita mo itong video, anak ko, Oo, mga yung video. TikTok sa akin, may So, bakulod. doon mo ang rate, hindi ka siya Ariyan. ang rate na pala sa Balik kayo naka-ano niya, imo yan, nakadireksyon. Wala. Bakulo, tumor siya. Kasi, ang mga isa, ako di ba, hindi na pwede ka Amo to yan, no? Kung mag-ano ka ba, kulo tumor siya, paan ka pa ng ticket. Wala man tanong, okay na ako, gawin na ako. Gani, sige mo, ito ba? Saan ka pa na ticket yan? Ano mo lang eh, tricycle lang eh. Sige. Wala naman. Tapos di ba kung Basta lang. Sa kumuda, wala na wala na kadugaw sa amaw. Hindi na kaya nga ako, ganyan, walang naman. Kung ano yun, na-approve man. Galing kay Ginoo Sisa, yan, siyempre nagpa-check ta mo. Yes, sis. Kaya nagpa-check Sige, ta, pa-check ka mo. nakita niya. Pero grabe naman, ano anak, sa pag-uwi na isa pa wala niya sa ticket. Kasi na tayo kung bus yan. Ito na i-support yung paper sa Manong ka lang eh, tricycle eh. Ang sagay ko makulot ako. Ano yung mga amo manasino ng ay bus, nagdala ko yung bukang ni ano man. Sa mo wala Van? ko utang. Bad ko ba lang yung butang ni Juan ni Tintin sa ako. Tapos may certification na Dili naman ang wala man ti iya man edit. Sa July kat ang sa sagay ma butang ko additional sa Bacolod. Station na Bacolod. damo. Siya ticket. Para hindi na ko ano mag-iwat. Wala naman na ako. Sa uli ang gano'n. Wala eh. Sabi mo kaon pa ko. Sige na. Usang ko with mayo. Ang inausang ko with mayo. Hindi ko tunawa ka na ito. Ay, check ba tunawa tanong?
pa. Dali lang ako mandala. Message mo na. Kung bagit ka na now, babaw lang yung siminto. Babaw ko sa ano Direkta. Ilugay na siya. Kaya kay bagutang sila din. Sa plano ka ba? Ano sa babaw mo? Lightweight lang? Simentado man? Kasi hindi na bakod ang ano. Una. Kung makabayad na ulit Gcash wala sana si Kuya, no? Nyaga. Naga, sir. Sir, ito naman. Ako galit ka. Ng ano, sir? Second. Ano mo siya? Nani? What? Reason, kung nalagay yung Gemma, ano na, nag-isa ako, isa lang. Wala siya, tubakolo dapat, direksyon na nakabakolo. Station, no? Hindi, reason ko na lang na yung imo. Direct na lang yan. Oo. Reason ko na lang. Dami lang po Ang imo.
Titor ka. Kita bukis ang ano dito. Ay, ah. Ay, sir, ah, ay, sir. Wala ka kapatid, sir. Kabungol-bungol lang la. Buwan ka naman. Nalipatan na nagani. Bungol-bungol lang kayo, sir. Asin na duwang. Sabi ko naman eh, hanggang 2,000 eh, paano yun? Nasa bangko, meron tayong ano eh, sana merong ano, ng podcast yan, ano? Hindi ko ano eh. Ano? Paano ko? Bye ka. Ano tayo? Bye. Sa bangko no, lagi niya ano no? Baka pa ano nila ano? Wala nga. May mapa-intas. Ito ka magkalang pa? Ano ba? Eh, Wala nga po. sila sa nang bago sa higa, ginangan nila ko ano. Akay. Ginangan ko pinag-verify ko kung firma sa yung may service. Para wala ka na lang sa alam. Zipon mo ang service fee da o kung plite mo pa kabangkalan. Okay naman. Tuloy lang ang ticket. Mas putin mo ba? Kailan mo yata ano? 12 lang po yan. 12.37 po. 12.38. Wala sa pusin. Ano man yan? Ano man yan? Ano man yan? Parang man sa akin. Saan ba kapag saan ba? Napaka? Ay, mga pasok na sa pwede. Wala po patuloy ni Boss ng Permani ni kasi ito naman ako. Sa video, may
Right. Lagi ko sinabi. Dali, ilang ako ulit. Ilan niya? Drive-thru. Ito naman. Parang yung French tuloy, fries na lang. yung tuloy, sumda. French fries na ako na. Ano? French fries. Nakakain sa lawas. Save as ano, save as more. Instant coffee. Yung pagkataban ko, ha? Wow. Dati ko yung tuwing, nakapagpapagpapagpapag. Yan, nakapagpapagpapag. Arnak, dati ang arnak. Ano pa rin, arnak. Ganito ang Ilan pala, sir? Ligan. marami kang hindi ba, no? Ano kang tinggaw pa rin sa akin, guys? Sige, sige. Anong nilulog, guys? Isa po kayo, Paul. Nakakalaing daw. Nakakalaing daw. Gagawin mo ah. Hindi sabi ko kayo sa nakakalaing daw. Okay, daw ka. Ano, nakawat ko din.
Dala ng pa-ulit niyo next year. Oo. Service charge. 200 mo lang pala. Service charge. Ilang charge na? Kasi sarap mo makita ka pa. 200 pesos. Iplite mo. 30, 30, Hindi may 60. tatlo kasi ito ay nagkaroon pa sa labo. Pero yan, ano yan, sige, isa niya pa, dapat may setong dismiss. Pag ginagawa mo, wala na sa brahan, nagkahit lang 30,000 pesos. Expenses pa yun. Gagawa ka na sa kabangkalan, gagawin pa yung kaso. Minus, ganyan daw nagkatawa sa magkalat. Kung may kulay yun na lang nga, subong na ginak yun ang dali yung kaso. Akay Eh, yun. ito mo, sige. Iba ito kanina. Ano? Tawag ko na. Okay, makadto, di si Juan, si Scarlett, pero hindi ko ma-prosper, ma-deposit ko tayo ng bayan nila. Iyaman ng account, ang Scarlett na? ticketing, ang gagawa ticket. Hindi masendan kay payroll siya, hindi ko ikita ko na ng amount. Kita ng amount na ibayad siya, yung inatag yung account, salary. Si Scarlett. Ang nag-book bala sa ticket, ang nagpa-utang. Bayaran na sa kahit version. $20 pa rin yung process mo. Hindi maano kay salary. Ticket tanay. Accommodation mo naman ito ay may version sila. Dapat mo ticket ay portas ang airline sa atin. 247,000. 447,000. Pagkita ng art and train. Gabita po ka para sa garbo mo? Ay, oo. Ano ba? May Sa bata? babda? I-report si Lucia Taxi. Baynata. Kita na iya. Amo na yan, iya yan na sa ano sa Signature. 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 Bye na guys. Bye na guys. See you Sinakay mo ka na. next time. Wala ka Bye-bye. na itlot ang ilo mo para buhay. Like this and here. Hindi na po forward naman nag-usap may culture.